Magandang buhay mga bata! Nandito naman si Genan Delfa para sa panibagong aralin. Ang ating pag-aaralan sa unang markahan sa edukasyong pantahanan at pangkabuhayan Home Economics 4, aralin 2 ay tungkol sa pananahi sa kamay. Pamantayang nilalaman na ipapamalas ang pangunawa sa batayang konsepto ng gawaing pantahanan at ang maitutulong nito sa pagunlad ng sarili at tahanan pamantayang sa pagganap na isa sa gawa ng may kasanayan ang mga gawaing pantahanan na makatutulong sa pangangalaga ng pansariling tahanan. Pamantayang sa pagkatuto, nasasabi ang gamit ng mga kagamitan sa pananahi sa kamay. Panimula, naranasan mo na bang masiraan ng damit? Ano-anong mga kagamitan ng iyong ginamit upang maayos ang sira? Upang maayos ang damit mong punit, kailangan mong gamitin at kung paano ginagawa ang mga ito. Alamin natin, Napag-aralan mo na ang iba't ibang paraan ng pag-aalaga ng iyong pansariling kagamitan. Matututuhan mo naman ngayon ang pag-ayos ng damit mong punit o sira. Gagawin mo ito sa pamamagitan ng pananahi. Maaring wala kang makinang pantahi sa bahay kung kaya't maaari mo itong ayusin sa pamamagitan ng pagtahi gamit ang iyong mga kamay. Mahalaga na matutuhan mo muna ang iba't ibang kagamitan sa pagtatahi gamit ang kamay at kung paano ito gagamitin. Linangin natin. Upang maayos ang damit mong naponit, kailangan mo munang alamin ang mga dapat mong gamitin at kung paano ginagawa ang mga ito. Una, bago kupitin ang tilang tatahiin, dapat ay sukatin mo na ito gamit ang mededa upang maging akma ang sukat nito. Ikalawa, gumamit ng angkop at natalas na gunting sa paggupit ng tilang itatapal sa damit na punit o damit na susulsihan. Ikatlo, ang karayom at sinulid ay ginagamit sa pananahi. Dapat na magkasing kulay ang sinulid at tela o damit na tinatahi. Ikaapat, kapag ikaw ay nagtatahi, lalo sa matitigas na tela, Gumamit ng didal. Ito ay isinusuot sa gitnang daliri ng kamay upang itulak ang karayom sa pagtatahi. Sa ganitong paraan, maiiwasang matusok ng karayom ang mga daliri. Ikalima, pagkatapos gamitin ang karayom sa pagtatahi, mainam na ito ay ilagay sa pin -cusion. ika Ikaanim, itusok ang karayom sa emery bag kapag hindi ginagamit upang hindi ito kalawangin. Mga kagamitan sa pananahing pangkamay. Medida. Ginagamit sa pasukat ng tela bago gupitin ito upang maging akma ang sukat nito. Gunting. Gumagamit ng angkop at matalas na gunting sa paggupit ng telang itatapal sa damit na punit o damit na susulsihan karayom at sinulid. Ginagamit ito sa pananahi. Dapat magkasing kulay ang sinulid at tela o damit na tinatahi. Didal. Ginagamit ito lalo sa matigas na tela, gumagamit ng didal. Ito ay isinusuot sa gitnang daliri ng kamay upang itulak ang karayom sa pananahi. Pin Caution. Dito, Tinutusok ang karayom pagkatapos gamitin. Emery bag. Itinutusok ang karayom kapag hindi ito ginagamit upang hindi ito kalawangin. Tandaan natin, ang araling ito ay tumatalakay sa mga kagamitan sa pananahing pangkamay at angkop na gamit. Maaari nating ilagay ang mga nasabing kagamitan sa pananahing pangkamay sa sewing box upang madali itong makita kung gagamitin na ito. Gawin natin. Piliin ang letra ng tamang sagot at isulat sa inyong sagotang papel. Unang tanong, ito ay ginagamit sa pagsukat ng tela. A. Medida B. Didal C. Gunting D. Emery bag Ikalawang tanong ito na tusok dito ang karayom kapag hindi ginagamit upang hindi kalawangin. A. Sewing box. B. Pin cushion. C. Emery bag. D. Didal. Ikatlong tanong. Ginagamit ito sa paggupit ng tela. A. Medida B. Didal C. Gunting D. Emery bag Ikaapat na tanong. Upang hindi matusok ang daliri, inilalagay mo ito sa inyong gitnang daliri. A. Medida B. Didal C. Gunting D emery bag. Ikalimang tanong. Ito ay magkasamang ginagamit sa pananahi. A. Karayom at sinulid. B. Didal at mededa. C. Gunting at lapis. D. Emery bag at didal. Isulat ang kagamitan sa pananahing pangkamay sapat lang na inilalarawan sa bawat pangungusap. Unang tanong, itinutusok ang karayom kapag hindi ito ginagamit o pang hindi ito kalawangin. Ikalawang tanong, Ginagamit ito lalo sa matigas na tela, gumagamit ng didal, ito ay isinusuot sa gitnang lalayri ng kamay upang itulak ang karayom sa pananahi. Ikatlong tanong, gumagamit ng angkop at matamalas na paggupit ng telang itatapal sa damit na punit o damit na susulsihan. Ikaapat na tanong, Ginagamit ito sa pananahi, dapat magkasinkulay ang kulay ng sinulid at tela o damit na tinatahi. Ikalimang tanong. Ginagamit sa pasukat ng tela bago gupitin ito upang maging akma ang sukat nito. Iguhit ang mga kagamitan sa pananahi. Emery bag Gunting Medida Sinulid at karayom. Pin caution. Didal. Pagyamanin natin. Maghanap ng iyong damit na may punit na tatahiin ito gamit ang mga kagamitan sa pananahi. Magpatulong sa nakakatanda upang ikaw ay magabayan. Paalam mga bata! Hanggang sa muli nating pag-aaral. Tandaan, ingatan ang kalusugan para sa magandang kinabukasan. Paalam!